Sabi niyo ay uh, sinanla nyo yung inyong ano? Ah, uh, property, property pero nailit din 'yon na kaya ang ginawa namin tinubos namin sa bangko uh -oh. at ibinenta na ng tuluyan. Uh -oh. Para hindi maubos lahat ng banko yung buong value ng hmm. property dal matatapon lang lahat sa tubo 'yon. So binenta namin yung natira pinabayad namin sa bangko at ah, pinambayad namin sa bangko yung may natirang kapiraso 'yun ang pinangdagdag namin na puhunan. Kahan. So paano ngayon nagbukas yung sinasabi mong uh, bintana. O bintana, bintana, para sa mas malalaki pang opportunity? Ah uh, bali kay nagbukas ang maraming bintana sa opportunity dahil naawa sa amin yung ibang mga ahensya ng mga gobyerno na nakita nila na talagang deserve namin na magkaroon ng project. So para pinagbigyan kami na lumabang kami sa bidding na parang parang hinayaan na lang, lang manalo na lang kami sa bidding. Hinayaan. <laughs> Parang hinayaan na lang. Parang, Parang siguro sa amin uh -oh. dahil nabiktima nga uh -oh. kami. So, yeah. anong nangyari? Doon na nag-umpisa yun Ay hanggang mo. sa tuloy-tuloy na nagkaroon kami ng mga projects na yeah. mga school buildings po ang mga naging projects namin, mga multi-purpose hall. Flood control. Yeah. Tapos habang tumatagal, nagiging mga flood controls na po ang mga naging projects namin at dahan-dahan na po kaming lumaki dahil ang bilis po talagang makasingil. Ayan. So, ito na tayo kay ate ano, Sara. Anong naging role mo? Ang uh, papel na ginampanan mo sa paglaki ng negosyo? Ako naman uh, kasi more of kasi uh, siya yung sa site, pagki-pag-usap sa uh, mga offices ng government. Ako naman on our part, ako yung nagma sa office sa mga staff namin, uh, kung paano maging maayos yung pagtatakbo ng mga uh, sa admin sa office. So yun yung role ko sa sa St. Gerard. Mm -hmm. Kailan niyo naramdaman na unti-unti nang gumaganda yung buhay mm -hmm. niyo? yung anong anong specific na baga, project pa project yeah. yung parang tipping point ba nung uh -uh. yun nagsimula nag open talaga ng pintuan alin yun or the biggest break oh, uh, biggest company. Break, taba. ang pinaka-biggest break namin, yung nakakasali na kami sa mga malalakihang project dahil mm. parang hagdanan kasi yan. Damar na sumasali ka, yung susunod na project mo na natapos, mm -mm. Uh, pwede ka nang humakbang ng pangalawang hakbang. For mm. example, yung ABC mo, dati kung sinalihan mo kunwari ay 100 million, yeah. pwede ka nang sumali sa mga next na 200 million. Patas na patas na patas mm -mm. yung pagsali mo. Uh -huh. So, dun po kami lumaki ng lumaki at nakita namin na napakalawak pala ng apat uh, di mo lihan mula Luzon, uh, Visayas and Mindanao. Uh -huh. So napakalawak kaya sabi ko wala unlimited limited pala. Basta uh -huh. kailangan masipag ka lang, uh -huh. maging maganda lang ang trabaho mo, uh -huh. matibay at maayos tuloy-tuloy kang kusang dumarating sa'yo dahil alam nila na maayos kang magtrabaho. Pero, syempre, hindi ganun kadali. Hindi. Baby hindi. steps yan, di ba? Again, yes. ikaw yung admin. Ikaw rin ang yes. finances, di ba? Yes. Ako Nandun ang ka challenge. Yeah. Kasi like uh. what you said, you mentioned, kailangan meron kang pondo. Mm -hmm. Meron kang at least 100 million ba yung minention mo? Yes, palaki pa ng palaki pondo. Pag palaki ng palaking project. O ano, pasok ulit ang misis? ang role mo dyan, yes, Sarah, sa pag manage parang... Parang we have set goals. Oh, oh. Actually, ako yung nagsaset ng goal. Pag nakasingil ako ng certain amount, doon ko siya sasabihan na, o sige, pwede ka nang kumuha ng next project. Kasi mahirap nang kuha ng kuha ng project. Mabubulunan ka eh. Oh, oh. Baka mamaya, hindi mo na kayang i-execute. Oh, Oo, tama. kasi kakakuha mo ng project. So, ang ginagawa ko, ako yung taga, oops, wait lang. Hanggang uh -huh. dito lang tayo. Hanggang dito oh, lang kaya ng financial natin. Uh, bago siya kumuha ng bagong project. Ikaw yung nagpipreno, Stop, yes. go, stop, go. Oo, kasi meron oh, oh. time din na... Uh, you have to think of yung staff mo, yung sweldo nila. Hindi yeah. lahat pwede ibuhos mo sa project. Tapos, at the end of the day, wala ka na matitira pang sweldo, mm. uh, pang go-to market mo. So, yun. so hindi kayo nangungutang? Hindi kayo naglo-loan uh, sa banko? dahan na kami nakakabili ng mga property ulit. Yung oh, kung oh. ano ang nawala sa amin, parang sampung ulit na naman ang bumabalik. At, yun, yun yung dahil may, minsan, natin. parang hindi pa rin kaya ng financial namin, ang ginawa namin, yung mga property na yun, yun, yung sina, yun din ang sinasala namin. namin. Oh, yeah. Para, good Para, loan ang tawag dyan. Eh. Yung sinasala namin, yeah. yun din ang ginagamit namin. Minsan, ang sinasanla pa nga namin, yung mga dump trucks namin, yung mga equipment, uh -oh. sa leasing. Uh -oh. Uh -oh. Para sa ganun, yun ang pang-revolving din namin. Kung uh -oh. uh -oh. Kumbaga, yun yung time na hindi namin ginagalaw, basta alam namin may available funds uh -oh. na pwedeng dukutin anytime. Pero usually, ang gusto kong mangyari is to use yung money that we have or yung yeah. income na meron para uh -huh. hindi kami nangungutang kasi ang laki din ng bayad sa tubo eh. Oh, so, yun. Dama, dama. Para pinaiikot pa pinai yes. yung pera, pinai no?